Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys, like our page on Facebook. Again, dito nyo ako makakontakt regarding sa mga availability ng aming CCU. Ayan, yung ating video for today is update about kay Apollo kasi matagal na nga din namin niyang hindi na-update si Apollo. At the same time, sa mga CCU niya, nag-spray din nga pala si partner. So nga pala guys, ito yung ginawa ni partner. Dito siya nag-spray. Kailangan na nga din itong ma-sprayan guys kasi ayan o, as you can see, ang dami-dami ng damo. And mahihirapan na naman kami nito sa susunod kapag papatagalin pa namin. And ngayon lang kami nakapag-spray kasi busy din kami dito sa yard. Pero yung nasa loob ng aming yard guys ay okay naman kasi nakapagpa-ano na rin kami, nakapagpa-mower na rin kami. Yung kay kuya na always nagma-mower dito sa aming yard. So ang kailangan lang namin is yung sa outside part ng aming yard. Baka papasukin yung ating yard ng mga ahas. So baka tuklawin yung mga alaga natin. So napakasayang. And eto na yung sa likod banda guys. Ayan. So nakapamawer na kami kahapon ata o yung isang araw. And ayan na yung itsura din sa ngayon. So parang always na alternate na siya. Every 2 months is nagpapamawer na kami para nga yung growth ng Carabao grass namin guys is pantay. So ayan si partner guys, nasa labas siya. Kasi yung perimeter ng aming bakod guys is napakadami talagang mga damo. So spray si partner ng Roundup or nung pangpatay ng mga damo para mas madalian guys. So yun nga pala guys, naglagay kami ng net dito or boundaries para sa aming black pearl na nandito, yung galing kay Sir Sia, para hindi siya lumagpas dun sa kabila guys, which is nandun si Apollo. So mahihirapan kami kapag nagsabong sila. Kaya naglagay kami ng for the meantime na net dito sa kabila para maging boundaries lang din nilang dalawa. And also guys, konting update lang din sa ating mga Madre de Agua. Ayan, ganyan na sila kalalaki guys. Oh, ayun naman yung iba guys. Ayan, so napakalalaki na rin ng Madre de Agua na nandito sa amin guys. Puntahan naman natin si Apollo dito sa kanyang pansamantalang kulungan guys. Since wala nga kaming mga kulungan and kailangan magdagdag pa talaga kami. So nandito si Apollo sa ngayon for the meantime sa breeding pen na ito guys. Ayan. Ito yung pinag-breeding nga namin nila Boy Negro tsaka yung isang kasama niya na broadhen before. And sa ngayon hindi sila on breeding na dito sa pen na to. Kailangan tong ayusin na breeding pen na to guys kasi napakadaming nag-clog na mga tubig dahil sa ulan and dahil din sa yero guys. Ayan, kasi yung yero dito guys ay kailangang ayusin since natatamaan nga to ng mga bunga ng puno ng niyog. So, kung minsan tumatagas na talaga yung tubig, lalo na kapag umuulan. So, nilagay na muna namin si Boy Negro tsaka yung kasama niya dun sa square fence guys kasi hindi pa nga pwede to. So, pansamantala si Apollo na muna dito kasi siya lang din naman isa. And always naman din siya na nandyan guys. O, nakatayo lang siya dyan. Kasi kung hindi na nagkakamali, may isang broadhen naman na nasa kabila na always niya din tinitingnan. Guys, i-update ko lang din muna si Apollo sa inyo. So, ayan guys, ito na nga pala si Apollo and actually mas malaki ata siya sa ngayon. Last breeding niya ata sa amin is siguro 2 to 3 weeks ago. So, medyo nag-gain na rin siya ng weight guys. So, eto si Apollo sa ngayon guys, oh. So, ayan nga guys, kapag nagbe-breeding kami ng malalaking manok, tip lang din pala sa inyo na kailangan guys, i-diet natin sila. Kasi nasubukan namin or even sa mga breeders na kakilala namin, nahihirapan sila. So, tinatanong nila kami yung iba na mga baguhan din and gusto ng mga giant na manok. Medyo nahihirapan daw sila dun sa pag-breed ng kanilang manok na malalaki. So, sa amin naman guys, even si Apollo lang yung isa sa pinakauna din namin na-experience na malaking manok. So, ang ginawa namin guys is talagang diet para sa kanya. Kasi guys, parang na-failed na rin kami para sa first attempt na pag-breeding sa kanya. Kasi yung babae guys is nabot-bot yung tawag sa amin dito. O yung parang may lalabas sa kanilang puwetan guys na dahil sa itlog na hindi nakalabas. Tapos parang doon siya na pisa. So dahil na-experience namin yon, ang ginawa namin is diet sa kanya. So mula nun guys is okay na yung pag-breeding namin sa kanila. Since na-experience na nga namin yun kay Apollo. So even sa mga broadcock namin guys na standard size lang din naman sila. Kapag i-breed na namin sila the next month or the next 2 weeks is kailangan na talaga guys na i-diet namin sila. Or naka-monitor na din talaga yung kanilang pagkain para kapag on breeding na sila hindi mahirapan yung ating babae. So kay Apollo guys and yung isang manok namin ngayon na si Goki, may kalakihan din siya. Monitor din siya ni partner pagdating sa pagkain. Kaya kailangan namin talaga yung 4 kilos namin or 3.5 kilos namin na broodcock is kailangan namin yang i-diet para kapag on breeding sila is hindi mahirapan yung babae sa ating broodcock guys. So, kikiluhin ko siya guys para makita nyo rin. And even ako hindi ko na alam kung ilang kilo na siya sa ngayon.
So, itry ko lang din guys para makita nyo din. Pero additional lang guys ha, kapag sisiw pa sila guys, is talagang kumaari unlimited yung binibigay namin sa kanila. Para makita din natin yung kanilang expected size guys. Which is kung minsan nag-i-exceed pa dun sa expectation natin. Which is good din guys para sa atin kasi mas nag-exceed pa dun sa ating in-expect na weight or height ng ating manok. So, even sa tao guys, ganyan din kapag lack of food or hindi talaga always or nabibigyan ng masustansyang pagkain is talagang malnourished dyan guys. So, sa manok, ganun rin yung parang experience namin dun. So, kapag sisiw pa guys, always bigay kami ng pagkain. And then later on, when the time guys na kailangan na nilang i-breed is talagang diet na kami guys. Since nakita na nga namin yung kanilang actual sizes or kumbaga nasa adult stage na sila. So, ito yung katawan niya guys. Yung legs niya. Ayan. Yung paa niya, pasensya na nga pala. Medyo madumi. Ayan yung katawan niya. Napaka-condition rin guys. O, namumula din talaga. So, ayan naman siya. Ayan po. So, sa naghahanap pala ng update tungkol kay Apollo. Ayan guys, hindi po siya namatay or hindi namin siya binenta or anything na assumption nyo diyan. So, ayan, nandito pa rin siya sa yard. Ayan guys, kiluhin din natin para makita nyo yung timbang ng ating Apollo sa ngayon. Ayan siya ako nakatayo and may kiluhan na rin ako dyan guys para kiluhin natin yan. So, ayan siya. O, marami lang din naghahanap sa iyo Apollo kaya dinestorbo na muna kita. Try natin na timbangin guys. So, ayan si Apollo guys, oh. Ayan. So, tinimbang ko na siya guys. And, ayan guys, napakadugyot ng timbangan. Pero, 4.1 siya guys. So, yun guys, hindi nga pa siya naka-on breeding ngayon. Kasi kakatapos niya nga lang ata nag-breeding mga 1 week to 2 weeks ago pa. So, kaya din siguro bumigat to siya. Pa-diet na ulit tayo kay Apollo kapag ibibreed na naman natin siya ulit. So, ayun lang guys, 4.1. Ito siya sa ngayon. So guys, alam ko may mga mas malalaki pang manok dyan sa inyo. Uunahan ko na kayo kasi baka sabihin nyo naman na ang liit-liit ni Apollo. So sa amin dito guys, sa yard namin dito sa Inday Puypoy, si Apollo yung isa sa pinakamalaki. So hindi ko kiniklaim guys ha, na napakalaki, ubod ng laki itong si Apollo. Kundi dito lang sa aming yard guys. Ayan sa nag-request ng videong to, ayan, shoutout po sa inyo sir. And ayun yung aking tip regarding sa pagbreeding guys. Sa mga nahihirapan na mag-breed ng kanilang mga manok, which is usually malalaki, is yun yung ginagawa namin sa yard namin guys. Dinadiet namin sila, lalo na kapag approaching na yung breeding nila. So, diet talaga sa mga broodcock guys kasi mahihirapan yung babae. Even sa inahin din nga pala guys, same thing kasi kapag sobrang katabaan naman yung ating inahin, is hindi rin maganda yan. Balance din talaga guys. And also guys, pwede nyo rin gawin na i-hand breed para sure din kayo na yung mga itlog later on is mga fertile sila. Nga pala guys, nakalimutan ko yung anak nga pala ni Apollo. So ipapakita ko rin pala sa inyo kasi nasabi ko dun sa intro ko kanina. So actually guys, for keep din ito and may mga iilan naman din na mga susunod. So siguro yun na din yung ating i-share. So ayun guys, kunin natin yung sisiw at ipapakita ko sa inyo. So guys, ito yung sample guys na ikikip namin na anak ni Apollo gamit yung aming broadhen na wheaten guys. So ito ay stag guys ha. So ito siya guys oh. Ayan, ganyan ka. Taas yung kanyang lieg guys. Ayan. So, ito yung lieg niya guys, oh. So, ito naman yung legs niya. Ayan, napakataas din guys. Kasi napapansin namin guys, kapag malalaking manok guys, is hindi siya totally agad-agad na nagde-develop yung kanilang fur or yung kanilang feather. So, ito siya sa ngayon guys, medyo kalbuhin pa kung titingnan nyo. Kasi hindi pa mature guys, oh. Ayan, talagang yung pang baby pa talaga na feather niya. So, ito siya guys, ay nasa 1 month old. Ayan. Ito ay stag guys ha. Ayan siya, oh. So, kung sa dangkal ko guys, galing sa kanyang beak, ayan, siguro mga 2. So, napakalaki ng butt niya guys. So, ayan siya guys, ganyan siya katangkad. And, ayan, for keep nga to, itong mga sisiw na to, na first batch dun sa aming wheaten na broadhen. So, kuha naman tayo ng example guys, para dun sa ating mga pulet. So, ayan guys, ang taas din ng lieg ng ating sisiw. So, halos same lang sila ng feather guys nung kanina. Ayan, napaka baby pa. Pero yung kulay guys ng wings is iba na kasi nga stag din yun. Pero ito yung pulet natin guys. Ayan, ito yung itsura niya guys, oh. So, napakaganda rin ng legs nito guys. Ayan. So, ilan lang to sa mga sample ng ating strain guys. And siguro mga bali 4 siguro to na for keep. Pero may mga followers pa kami
na mga anak nila guys. So, eto lang yung mga ilan sa nauna na batch. So, ayan. Eto yung ating pullet na sample sa anak ni Apollo. So guys, ayun na nga yung mga ilang strain ni Apollo dito sa aming yard. Actually sa ngayon guys, 4 keep pa sila. Pero sa susunod guys, meron din tayong i-share niyan ng mga strain. Kasi meron kami mga followers na mga sisiw din nga pala. So ayun, and don't forget dun sa aming Facebook page, dun nyo kami makokontak. So ayun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa aming munting video for today. And sana again may natutunan kayo regarding sa aming tips sa pag-breed ng aming mga malalaking manok dito. So disclaimer lang guys, base lang yun sa mga naging experience namin dito sa aming yard. And anyway guys, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like our video, share it to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys, like our page or follow our page on Facebook. So ayun lang guys, please stay safe, stay home kasi meron pa yung COVID, pero soon mawawala rin yan. So ingat-ingat lang tayo as always. So ayun lang guys, thank you for watching, goodbye and peace out!